kalans, nanami karon diri sa amuang venue para sa amuang mukbang sa kung ingon nga promise nila nga magmukbang mi sa kuang first YouTube sweldo. So nami karon diri sa overview. Yes guys, nara sila guys. Oh, padulong mi dito. Tara. Overview diri sa Kusina and Kid TV. Diri sa Romarate, Aurora. Yan guys. Sana all. Okay, pusing kay Juan. Klaro pa kay mga dagway. Okay. Okay. 1, 2. Sige lang kay ako to na screenshot. Okay na. Klaro kayo. Yan. Hello mga kalans, welcome to my channel and welcome to Lance Igam TV. So for this vlog, namin karon diri sa overview sa Romarate, Aurora sa Buanga del Sur para sa mukbang challenge. So mukbang challenge mo na akong gi-promise nila nga magmukbang mi alang sa kuang first YouTube sweldo. So mo na ni, this is it guys. So nindot kayo ang view kay Juan kana. Hangin kayo. Thank you. Salamat kayo sa atong subscribers. Salamat kayo sa mga viewers. Labi na sa kaniya ko mga kauban nga sila gid kayo ang kauban sa mga video. Ito tayo nga nani gamkaman nga mga kuan, mga video. Okay, shout out ha mientras kahilo mga kuan silingan. Shout out sa mga wala i-shout out na lang. Okay, so mga ano guys, kaon. Okay. Kain. Sana pagkaon. Kain na guys. So, labi kayo. Dala, natulog ko na. Sige. Kain na na. Kami sabay. Yan. Guys, tadi dari Juan. Kita mau motor bike. First time motor bike. Kasi mga daon na ni kay usang mabili mga gasan pa.
siya, oh. Biki man. Kaya kaya pre. Bisik dong nga, bisik. Mga nga. Impiya ko ato. Bawal. Uy, makatanos man eh. Bawal na pero na may ebidensya, oh. Naon si Kuya. Ay, mga oras sa wila taning ko na. Pasensya na guys ha. Nana ka lang kulito sa butang mo to, no? Son, nana ka lang kulito sa butang mo, no? Tawa di ba? Kaya na, basta dili matabunan no. No, kamunggay. Kamambini, abli, po kero ma. Abli. Pero, alidi. Abli. Kumpul baba ni mana? Lima kalans at pinatapos ang amuang mukbang challenge or ang amuang food fight. So, alang sa bago sa akong channel ay kalimut pag-like, comment, share, and subscribe. And click sa notification bell para updated po sa mga video. So guys, thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye. More mukbang. Yes, more mukbang. And more tagay. Oh, na, pagkatiwas. Oh. Yan. Yes. Thank you. Overview. Sana naman next time. Nasa ka naman. May free dyan. Bye-bye. Hey mga kalans, pa-out namin diri sa overview KTV bar o overview kusina and KTV. So, enjoy kayo mi, dayon nindot kayo ang place, refreshing, dayon mahangin, nindot kayo ang view nila. So guys, thank you for watching and mabuhay kayo. Bye-bye. Bye-bye. Ano siya ang overview? Ano, gingon nila ang overview, oh. Yan. Oh. Okay, picture. Picture. Sige, sulod mo dito, tara dito. Dahil mo sa kong payag, nara dito. Nag-set up pa, sige. Pili mo, so yun. Yan. Saba lang kailang video key guys. May lang magdungog ta karon.